Noong Friday, nangako ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin na gagantihan niya ang Ukraine sa mga pag-atake na isinagawa nito noong mga nakaraang araw. Sa isang meeting ng Security Council ng Russia, sinabi ni Putin na ang mga pag-atake daw ng Ukraine ay hindi niya papalampasin. Paparusahan niya daw ang mga artillery strike na ginagawa nito. Hindi nakapagtatakang nagagalit si Putin dahil noong mga nakaraang araw walang tigil ang Ukraine sa pagbomba sa mga target nila sa loob ng Russia. Walang kahirap-hirap na nakakapasok ang mga Ukrainian drones sa mga malalalim na parte ng Russian territory kaya wala ring tigil ang pag-atake nila. Maraming Russian critical infrastructure ang na-damage ng mga bomba ng Ukraine. Nasunog ang maraming oil refineries na napaka sa Russia dahil langis ang main source of income nila. Kaya naman, hindi nakapagtatakang galit na galit si Putin sa walang tigil na pagpapaulan ng Ukraine ng mga artillery shells. Ayon sa isang ulat, tinatarget talaga ng Ukraine ang mga oil refinery ng Russia para mabawasan ang pagdaloy ng pera galing sa langis papunta sa Russia. Bukod doon, ginagamit din ng Russia ang langis para sa mga military equipment nila tulad ng tangke. Kaya naman, pag mayroong nasirang oil refinery, nababawasan din ang lakas ng Russia. Maituturing na isang weapon ng Russia ang langis nila nilusob na din ng mga armadong grupo ang Russia ayon sa isang senior Ukrainian intelligence official pinasok na daw ng mga armadong grupo ang Russia sinabi niya na ang mga grupo ay hindi Ukrainian kundi mga Russian na tutol sa mga ginagawa ng gobyerno ng Russia ang isang grupo ay parte ng Freedom of Russia Legion isang paramilitary unit na ang mga miyembro ay hindi Ukrainian kundi mga Russian na galit kay Putin at sa kasalukuyang gobyerno ng Russia. Nagkoconsist ang unit ng mga defectors mula sa Russian Armed Forces at iba pang mga Russian volunteers. Marami sa mga Russian volunteers na yun ay nag-emigrate na sa Ukraine. Ang Freedom of Russia Legion ay isa lang sa maraming mga unit na nilalabanan ang Russia para sa Ukraine. Ayon sa Freedom of Russia Legion, ganap na nilang na-capture ang bayan ng Tetkino sa Kursk region ng Russia. Ayon sa kanila, ang mga sundalo daw ng Russian military ay umaalis na sa Tetkino at inabando daw ng mga ito ang kanilang mga heavy equipment. Ang pagpasok ng mga paramilitary units sa Russia ay isa sa mga kaganapan na nangyari noong mga nakaraang araw na ikinagagalit ni Putin. Ang mga armadong grupo ay naglabas ng pahayag na nagsasagawa daw sila ng mga military operations sa Belgorod at Kursk regions at sinabihan nila ang mga residente na mag-evacuate para sa sarili nilang kaligtasan. Kinumpirma ng Main Directorate of Intelligence ng Ukraine na ang mga rehiyon ng Kursk at Belgorod ay mga area na ng active combat actions. Mayroon na daw nangyayaring mga sagupaan sa loob ng Russia. Binigyang diin niya na hindi mga Ukrainian ang nasa loob ng Russia, kundi mga Russian citizens na nagre-rebelde laban kay Putin. Ayon sa mga report, maraming mga Russian na sundalo na nag-parachute sa Belgorod. Kaya naman, mukhang matindi talaga ang sagupaan na nangyayari sa rehiyon. Malaki ang posibilidad na hanggang ngayon ay rumaragasa pa rin ang digmaan sa lugar. Ayon sa isang military analyst, ang posibilidad daw na magkaroon ng confrontation sa pagitan ng United States at ng mga kalaban nito tulad ng China at Russia ay hindi maitatanggi. Pero ang teorya niya ay ang mga giyera sa panahon ngayon ay hindi magiging katulad ng mga digmaan noong 20th century. Mahina daw kasi ang mga kalaban ng Amerika kaya malabong makapagsagawa ang mga ito ng mga large scale mobilizations. Kaya naman, mapipilitan daw ang mga ito na iwasan ang mga malawakang digmaan at sa halip ay magsagawa na lang ng mga proxy, political at economic warfare. Sa katotohanan, ginagawa na yun ngayon ng mga kalaban ng United States. Ang China ay nakikipaglaban sa Amerika sa pamamagitan ng economic warfare. Sa kasalukuyan ay merong trade war na nagaganap sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Iran naman ay nagsasagawa ng proxy war laban sa Amerika sa pamamagitan ng pagpupondo sa mga grupong galit sa US. Ang Russia naman ay nagsasagawa ng political warfare sinusubukan ng Russia na gawing magulo ang politics ng Amerika at Europe. Bagamat merong mga naniniwala na malabong magkaroon ng large-scale conventional combat sa siglong ito, marami ring naniniwala na ang World War III ay siguradong mangyayari. Ayon sa ilang mga eksperto, kaya ng China na makipaggiyera sa United States. Ganun pa man, marami rin ang nagsasabi na mukha lang daw malakas ang militar ng China. Pero sa katotohanan ay napakahina daw nito. Mahirap sabihin kung malakas nga ba talaga ang People's Liberation Army o hindi. Bago lumusob ang Russia sa Ukraine, akala ng mundo na nasa Russia ang pangalawang pinakamalakas na militar sa mundo. Pero dahil sa pagkabigo ng Russia na makuha ang Ukraine, ang reputasyon ngayon ng bansa ay mukha lang malakas ang militar nito, pero sa katotohanan ay sobrang hina pala. Sinimulan na ng India ang pagde-develop ng isang fifth-generation fighter jet. Meron na silang disenyo at prototype para sa bagong eroplano. Ang layunin ng bagong fighter jet ay ang makontra ang Air Force ng China. Ang mga eroplano kasi ng China ay fifth generation, kaya papalakasin din ng India ang kanilang Air Force sa pamamagitan ng pagde-develop ng mga fighter jet na fifth generation din. Apat lang ang bansa na nagmamanufacture ng mga fifth generation na fighter jet. Ang mga bansa na yon ay ang United States, Russia, China at Turkey. Matuturing ang isang eroplano na fifth generation fighter kung meron itong mga teknolohiya na dinevelop sa 21st century. Ang mga fifth generation fighter jets ay tinuturing na mga pinaka-advanced na fighters sa mundo. Ang karaniwang features na meron sila ay stealth, low probability of intercept radar, agile airframes with supercruise performance, advanced avionics features, at highly integrated computer systems. Bukod sa India, may plano din ang Japan at Sweden na magdevelop ng mga fighter jets na sobrang high-tech din. Ayon sa Western Intelligence, hindi ginagamit ng Russia ang pinakabago nilang tangke sa Ukraine dahil natatakot sila na masira ang kanilang reputasyon. Posible kasi na mapasabog ng Ukraine nang walang kahirap-hirap ang mga pinaka-high-tech na tangke ng Russia at pag nangyari yon, mas lalong mawawalan ng gana ang mga bansa na bumili ng mga Russian weapons. Sa katotohanan, nalampasan na ng France ang Russia sa dami ng sandata na ine-export. Bumaba ang benta ng mga Russian weapons dahil nakita ng mundo na hindi epektibo sa Ukraine. Ayon sa Russia, ang bago nilang tangke na T-14 Armata ay isang highly advanced at formidable na tanke pero walang ebidensya na ginamit nila ito sa Ukraine. Kaya ang tanong ng marami ay bakit hindi nila ito gamitin kung sobrang lakas nga nito. Bukod sa takot na baka masira ang mga reputasyon ng tanke, posibleng meron ding problema ang T-14 program sa manufacturing. Ayon sa isang report na pinublish ng US Intelligence, halos sigurado daw na ayaw ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin ng direct confrontation sa pagitan ng Russia at NATO. Hybrid warfare lang daw ang paraan na gagamitin ni Putin para labanan ang alyansa. Ayon sa intelligence, ang giyera daw na sinimulan ni Putin sa Ukraine ay nagresulta sa mga major problems para sa Russia. Ganun paman, isa pa din daw itong resilient at capable na rival. Sinusubukan daw ng Russia na pahinain ang epekto ng mga sanctions sa Russian economy sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga kalaban ng Amerika tulad ng China, Iran at North Korea. Dahil sa mga bansang yun ay nagawang ma-stabilize ni Putin ang ekonomiya ng Russia. Ayon sa report ng U.S. Intelligence, malaki daw ang posibilidad na naniniwala si Putin na napigilan niya ang Ukraine sa pagbawi sa mga teritoryo nito at na ang paraan niya ng pakikipagyera ay gumagana. Inaasahan daw din ng pangulo na ang suporta ng US at western countries sa Ukraine ay limitado. Nakasulat din sa report na ang close economic cooperation ng Russia kasama ang Beijing ay nagbibigay dito ng malaking market para sa energy at iba pang resources. Habang tumatagal ang panahon, mas lalong tumitindi ang kooperasyon sa pagitan ng Russia at China habang sinusubukan nilang pahinain ang kanilang pangunahing kalaban na United States. Ganun pa man, mahihirapan ang mga ito dahil napakalakas ng Estados Unidos at ang US technology ay ang pinakahigtek sa mundo. Ang European Union ay naghahanda na rin para sa posibleng giyera. Ang European Commission ay nag-allocate na ng 500 million euros para sa paggawa ng mga bala. Ang pera ay magbibigay ng abilidad sa European defense industry napataasin ang ammunition production capacity nila sa 2 million shells per year. Napakaraming bala nun at mayroong posibilidad na ibigay nila yon sa Ukraine. Ang Russian Foreign Minister na si Sergei Lavrov ay nagpasalamat sa North Korea para sa pagsuporta nito sa Russia laban sa Ukraine. Maraming eksperto ang nagsasabi na habang tumatagal ang giyera, mas tumataas ang dependence ng Russia sa North Korea para sa mga armas. Bagamat maraming mga NATO members na hindi sang sa French President na si Emmanuel Macron, hindi pa rin niya binabago ang kanyang paniniwala na dapat ay walang limitasyon ang pagtulong ng mga European countries sa Ukraine. Sinabi niya ulit na kung kinakailangang magpadala ng mga sundalo sa Ukraine, hindi siya mag-aalangan na gawin ito. Nakasalalay daw kasi ang seguridad ng Europe at ang seguridad ng mga mamamayan ng France sa pagkapanalo ng Ukraine. Kaya naman hindi daw dapat maging mahina ang European Union dahil pag nagdesisyon daw sila na pagbigyan si Putin, hindi daw magkakaroon ng security ang Europe.